essentially highly mobile, no? At damage-wise, masakit din. Pero makita natin bigla, ang mga heroes na pinili naman ng EnemyE-Sports gods ay Raz at Crest. Interesting pick, mga kaibigan, ang Raz. Sa tingin mo, Jules, for the Raz pick, anong masasabi mo dun sa pick na yan? Well, isang malakas na mage hero talaga to si Raz. Sobrang underrated, kaso madalas rin natin ito nakikita sa high tier plays, lalo na sa Conqueror, sa Challenger. Challenger tuloy. Sa Conqueror, sa Master. So let's see kung paano. But right now, we're seeing a Teamy pick and a Ryoma pick. So far, talagang meta talaga. We know that Teamy has the ability to revive teammates. So malakas siya in team fights. And Ryoma, alam naman natin ang damage output ni Ryoma, one of a kind. Tama ka dyan, Jules. At ngayon makita natin rounding up the team of EnemyE-Sports gods. Pinili po nila si Slims. Isang makulit na marksman, highly mobile marksman na mahilig snipe down at mag-isolate, malakas mag-isolate ng kalaban dahil sa kanyang stun, mga kaibigan. At ni-round off na po nila by getting the Zanis pick, mga kaibigan. So makikita natin na ang offensive presence ng EnemyE-Sports dito will be from Slims and Superman. Well, Raz, pwede natin masabi. Kaso right now, a talent pick for Kimochiii. So this will be very interesting for both teams. Tignan natin on how this will pan out. Tama ka dyan, Jules. At again, makita natin na for the most part, when it comes to team composition, I could say na ang team composition ng Kimochiii mas meta-friendly. Kumbaga, mas in the meta po ang team composition with the Malok pick, with the Teamy, as well as the Tolen Ryoma. So, kung ikaw pala, Jules, ano maging strategy naman ng EnemyE-Sports gods knowing na nakuha nila ngayon si Superman? Well, alam naman natin na si Superman ngayon napakalakas. Kaso, as I said before, previous games, sobrang baba lang ng win rate ng Superman eh. So, despite his kit being one of the best, they really need to utilize it properly. So, sa tingin ko dito, magiging factor rin dito, low-key magiging factor dito ay si Slims. So they really need to protect this marksman kasi alam naman natin na medyo malambot siya eh. Na kahit meron siyang mobility paalis, pwede pa rin siya mapatay easily. Tama ka doon, Jules. At again, right now, habang naghihintay po yung ang ating pag-load ng screen, again, for all AOV action here in Kaisaya's tournament, you can catch it by going to her various social media channels. That's her Twitch channel, which is twitch.tv/KaisayaPH, twitter.com/KaisayaPH, as well as her YouTube and Facebook pages. And also, kung minamiss kayong action ngayon, kung sabihin na nakatulog kayo habang nanonood, you can catch this tomorrow. Samurai-gamers.com, read the latest roundup and the analysis. Tama ka dyan. Nga pala, hindi natin na-mention kanina na itong laban na to, medyo crucial to kasi this will be part of the first round of, round 7 of the lower bracket na napanalunan na po kanina ng Powerpuff Boys. So, kung sino yung manalo dito, sila yung kakalabanin nila ang Powerpuff Boys later in the evening as the 4th match po, mga kaibigan. And now the game is starting between both teams. EnemyE-Sports versus Kimochiii. Game 2. Let's go. Okay, mga kaibigan. So, ito na po. Tingin mo pala, Jules, ano ang strategy naman na gagamitin ng Kimochiii sa laban na ito? Tingin ko magiging aggressive talaga sila dito, Kades, considering na medyo masakit ang kanilang mga lineups ngayon. And right now, makikita natin na mukhang mag-i-invade ang Kimochiii trying, but nandito si Slims. Mukhang mamamatay si Slims. Mukhang nahuli siya. At kaso, makakatakas siya. At the expense of the Might Golem. Kaso at the other side, mukhang tinry rin mag-invade ng EnemyE-Sports. Kaso mukhang makakatakas rin. At nakuha din nila ang Might Golem ng Kimochiii. Again, indicative po ito talaga ng highly aggressive invade your jungle technique na nakikita talaga sa Valiant server, mga kaibigan. Mukhang so far talagang puro invade ang nakikita natin. But right now, medyo nakakakita tayo ng konting rotation dito sa middle lane.
Crash trying to find an opening. Kaso mukhang nakita niya si Timmy, kaso mukhang magkakapaluan lang sila kasi wala silang damage pareho. Tama And ka. now they're backing out. Tama ka dyan, Jules. At indicative din ito ng current meta po ng Valiant server, at least when it comes to support heroes nila. So makita natin dito, ang Crash at ang Timmy, sila ang support heroes ng kapwa team. At makita natin na halos lagi silang roam. Nagro-roam sila sa buong mapa para lang makahanap ng ganks para sa kanilang laner, para magkaroon ng advantage kahit papano. Well, in a highly competitive game, talagang importante ang support when it comes to making their team alive and always finding openings para sa team fights. Tama ka dyan. At ngayon makita natin na, again, yung matchups po natin sa mga lanes right now. Sa Dark Slayer lane, makita natin Superman, medyo dinuduelo siya ni Ryoma. Samantalang ang Slims nasa baba sa may Abyssal Dragon lane, parang lagi siyang kinakamp bigla ngayon. At bigla po nagkaroon po ng away again. First Blood honors going to Kimochiii, care of the Zephys with the first blood against the Crash, mga kaibigan. Mukhang binablind spot talaga nila dito ang Slims. Gusto talaga nila mapatay itong Slims na to. Kaso, may ibang napatay which is for a fact, maganda rin naman sa Kimochiii. And another invade. Kaso, mukhang papasok dito ngayon si Superman kasama si Zanis. And the miss. Kaso si Slims dito sa likod, Chumachane. Kaso Superman is going down. Kaso mukhang, ayun, 3-0 right now. Mukhang papasok, mukhang papatay pa si Raz. Kaso si Slims sa likod. Just keeping the damage real. Kaso namatay rin. And now, it's a 4-4-1 advantage for Kimochiii. Commendable yung engage, mga kaibigan, ng Superman kanina doon. Problema lang kulang sa follow-up at sa pag-focus fire kung sino man yung target nila. And again, you have to commend also yung situational awareness din ng Kimochiii na para, okay, nabanatan tayo ng Superman. So, kailangan, alam natin kung paano pumwesto o pumorma. At indeed, nagawa nila yun for a 4-1 advantage, mga kaibigan. Kaso, hindi natin nakita kanina. Kaso, may namatay sa member ulit ng EnemyE-Sports. Now, putting the advantage to 5-1. Tama ka dyan. And right now, after 3 minutes of gameplay, mga kaibigan, makikita natin na in terms of gold advantage, medyo lamang ang Kimochiii by around just under 2,000 gold. And at the same time, level-wise, mukhang virtually identical naman tayo, mga kaibigan. Ito ang nagiging problem ng Superman. Ito ang napapansin kong problem eh. Kasi talagang early game, importante ang pag-roam ng Superman na kahit sabihin mong makuha na ang mga late game items, late game cores. And right now, we're seeing, mukhang di natin nakita yung team fight na yun, kaso Slims getting a kill to elevate the team even more. Tama ka doon, tama ka doon, Jules. Pero isa Superman kasi right now, mapapansin natin na yung ginagawa niyang right ngayon, but I have to interrupt you with that kasi mukhang nagkakaroon ng team fight dito ulit sa bot lane. Crash with the ultimate, kasi si Zanis pumapalag-palag lang dito, si Raz doing the damage. And Zephys getting the kill. Kaso mukhang babawi si Crash. Napakalakas ni Crash, di pa natatanggal ang kanyang ultimate. At tumalon, mukhang napatay. And a shutdown for Crash. That was a very good play from Crash. Tama ka doon, Jules. At sobrang noteworthy yon na nakuha at na-shutdown nila ang Zephys ng Kimochiii. At again, na-follow up naman po ng Rise with a kill on the Ryoma. That's a very nice stop for EnemyE-Sports gods. Mukhang nakabawi ka agad. Going from 5-1 to 5-6. Mukhang bumabawi talaga. Mukhang di papayag dito. Kaso mukhang nakita tayong teamfight dito. Si Slims, Chumachani. Kaso mukhang magbaback silang dalawa and it's another reset. Again, the story of the game so far, mga kaibigan, is yung tamang I have to interrupt you again kasi may teamfight again. Right now, si Malok tumatalon, si Crest walang ultimate, but hinahabol siya and mukhang walang nangyari. Tama ka dun, Juice. At again, going back, ang ganda, again, the narrative of the game so far is proper positioning and engage. Nakita natin kanina, nagkaroon yung Superman engage kanina na sayang hindi na take advantage ng EnemyE-Sports. Pero kanina rin, nakita natin yung magandang engage at initiate, mga kaibigan, ng Kimochiii to get their lead. Pero right now, medyo neck and neck na po kahit papano ang laban. Kaso ngayon nakita natin Superman tumalon, ang Raz tumalon din, and Superman getting that kill, and mukhang reset, mukhang si Zephys tinatry tumalon, kaso si Superman papasok with little life left, yun, napatay si Superman, mukhang nagkamali siya doon, kaso ngayon nagkakaroon ng teamfight, Zanis going down, and mukhang si Zephys makaka-double kill pa, and si Slims nag-back, and mukhang reset ulit ng teamfight.
In favor lahat yon for Kaso I have to interrupt you again kasi tumalon si Malok. Right now, si Crash nag-ultimate kaso mukhang walang nangyari sa ultimate na yun. Hindi niya rin mahabol yung mga konti na lang yung buhay. And a very action-packed team fight for both teams. Tama ka dyan, Jules. At bigla nakita natin, all it takes is one stop, mga kaibigan, dito para ma-steamroll ng kalaban ang kanilang opposition. And right now, nakita natin yun with an impressive Zephys plays from Kimochiii, at biglang ngayon nakita natin na secure na po ng Kimochiii ang ikalawang Abyssal Dragon nila. And again, Ryoma doing a number on the Raz, and Superman still doing his best to do some damage. Kaya niya mapatayan at napatay po na mataan siya, mga kaibigan. No pun intended po, mga kaibigan. Mukhang kalaata ng makakataka siya kaso nakita pa rin siya ng Superman. And right now we're seeing Talon and Timmy trying to kill Superman kaso mukhang di makagawa. And meanwhile sa Abyssal Dragon Lane, munti ka na pong mamatay ang Malok, pero buti na nakaligtas siya, pero at the expense of the Abyssal Dragon Lane tower being destroyed by EnemyE-Sports gods, mga kaibigan. Napakaganda ng laban. Ano sa tingin mo ang game plan ng both teams na kung bakit ngayon back and forth lang talaga ang situation? Tansya ko dito, kailangan lang nila mag-shutdown, mga kaibigan. Ngayon nagkakaroon na po ng team fight ulit, nagkakaroon ng resbaka na po, mga kaibigan, sapakan na po malapit sa Dark Slayer lane. Ito na po, nag-ultimate na po ang Crash, tumalon po sa mga kalaban, sa Kimochiii. Biglang ito na po ulit, nagsapakan na po lalo, mga kaibigan. Too close to call, mga kaibigan, pero ito na po, umaalis na po ng mga kupunan ng EnemyE-Sports gods, pero wala. Tolen with the ultimate, getting Xanis out of commission for the most part again, ladies and gentlemen. Wow. Too quick to call, mga kaibigan. Kimochiii there being aggressive, tumalon pa talaga sila malapit sa high ground tower. Fortunately, nakuha pa rin nila yung kill, but right now we're seeing a team fight dito, but it's no good. Again, makita natin na sobrang ang lakas nung pag-take advantage po ng dalawang kupunan sa misstep ng kapwa nila kaaway, na nangyari lang na nagkaroon ng konting alitan malapit sa Dark Slayer kanina, as biglang Kimochiii took advantage of it and made the most out of it, actually getting a number of kills again. But ito, nakita po natin ngayon, Superman sumugod na naman. Baited out Zephys' ultimate para mawala na siya ultimate at escape mecha for the most part, for the meantime, I mean. Wow, napakagandang team fight nito. Kumbaga, sobrang aggressive na ng dalawang teams ngayon eh. Kaso we have to take note na medyo lumalamang pa rin ang Kimochiii dito in terms of kills, gold lead, and Abyssal Dragon. Tama ka dun, Jules. At again, mapapansin din natin dito na alam for the most part na ng EnemyE-Sports gods ang meta, kung paano nila, atakihin ang mga meta picks in Tolen, in Malok at Zephys, na kailangan nila i-bait out yung ultimate kagad ni Zephys para mawalan siya ng potency, at least for the meantime. Pero makita natin ngayon, in terms of gold lead at lane pressure, ang Kimochiii medyo talagang kumakana, pinupukpok lang nila ang lanes, mga kaibigan. Hindi natin malaman dito kung sino talaga ang may kalamangan dahil kaso mukhang papasok si Superman dito sa likod, mukhang ginamit niya ang kanyang ability, and ngayon mukhang mamamatay si Timmy, di niya nagamit ang kanyang ultimate. Kaso si Crash naman ang nag-ultimate ngayon at mukhang nahabol si Slims, mukhang makakatakas si Slims dito dahil sa heroics ni Crash. Kaso mukhang mamamatay si Superman and he goes down, at si Crash rin ay namatay. Mukhang ang Kimochiii dito, nakakahanap na sila ng standing eh. Mukhang lumalakas na ngayon ang place nila so far because of the misplace ng EnemyE-Sports. Tama ka dun, Jules, at indicative din kanina, nakita natin na ang strategy, ang modus nga ng Kimochiii ay as much as possible kailangan nilang maunahan at ma-isolate ang Slims. So pag nagkakaroon ng team fight, talagang fino-focus na si Slims at walang magawa ang Slims kundi umalis. Kaya dahil umaalis siya, nawawalan ng damage ang EnemyE-Sports gods. Kaso nakita natin dito ang Kimochiii kinuha kagad ang Dark Slayer, so magbibigay talaga ito ng advantage. At sa tingin ko maghahanap na ng team fights dito ang Kimochiii dahil alam naman natin na ang Dark Slayer buff napakalaki advantage yan. Tama ka dun, Jules. At right now, that said, at just under almost 11 minutes of action, mga kaibigan, ito naman po ulit, nagkaroon na naman ng team fight. Nahuli na naman po nila si Xanis out of place. Again, Ryoma doing some damage, and Zephys getting the coup de grace, the final blow, mga kaibigan. Again,
Kimochiii almost turning the tide again, face rolling essentially the composition, the enemy slowly but surely for a commanding 15-8 team score. Well, this is the problem with Crush. Kaso ngayon, makita natin si Raz pumapasok dito. Mukhang chumachani sila sa dalawa. Si Zephys with an aggressive push and Malok ultimate. Mukhang mangyayari, mukhang masisweep dito ang EnemyE-Sports. And a sweep. Ay, di pala sweep dahil si Crush buhay pa. Kaso, this will be very big. Kasi pwede na i-end ngayon ng Kimochiii ang game. Tama ka dyan mga kaibigan. Ito na po ang last stand po ng EnemyE-Sports. Pero that's all for nothing mga kaibigan. Again, we can see Kimochiii with a dominating performance, 8-19 team score in favor of Kimochiii, winning the battle and again facing Powerpuff Boys Nova Peach later for the round 7 lower bracket match. Wow, too hard to tell talaga ng early game kung sino yung mananalo. But we see the small misplays ng EnemyE-Sports cost them the game. Alam naman natin na si Crest, a very effective hero once he gets his ultimate. The problem with that hero is that you need to fill up the bar in order to use the ultimate. And that, I think, serves them the loss in the lower bracket. Tama ka dyan. And right now we can see sa scoreboard, ang MVP honors goes to Kimochiii, of course, with, for the Cyryux, yung Tolen player with an impressive 3-0-11 KDA for a score or an MVP score of 13.8. On the other side, makita natin na